Sa loob ng 3 araw, inaasahang magiging sentro ng negosyo, turismo at creativity ang Angeles City matapos opisyal na magbukas ang Premier Event Expo 2026 na nagtipon ng mahigit 70 exhibitors mula sa iba't ibang sektor ng events industry. Formal na binuksan ang Expo nitong July 3 sa Premier Ballroom ng Best Western Plus Metro Clark sa Angeles City. Pinangunahan ito ng Best Western Plus Metro Clark at The Ever After by Klesa Event Planner and Wedding Coordinator Sector bilang bahagi ng pagpapalakas sa events, tourism, hospitality and creative industries sa Central Luzon. Pinangunahan ni Jaime Jack Uy, Chairman at CEO ng Savers Group Holdings Incorporated, Justin Sean Uy, Executive Vice President ng kumpanya, Architect Jason Stephen Uy, Rick Magbalot ng Best Western Plus Metro Clark, Executive Assistant to the Mayor Rafi Angeles, Beauty Derm Founder at CEO Ray Tan, aktor na si E.A. Guzman, Provincial Tourism Officer Mike Castañeda at Klesa Chairperson Michelle Montemayor ang ribbon cutting. It's something that we give opportunities for, of course, mga entrepreneurs, small businesses, no, to showcase yung mga products and services nila. And it ties all up to Best Western because we're gonna be the premier event yung venue for them to showcase yung mga products and services nila. And then when they bring in the clients or we bring in the clients, at least they have the opportunity to be able to use their products doon sa mga events na gaganapin dito sa Best Western. Sa pamamagitan ng event, napapalakas ang ugnayan ng mga event at business suppliers sa Pampanga. Actually, talaga naman ang pinaka-vision ni Klesa is for us to collaborate together. We want to create an industry where collaboration is present, not competition. So, in a way, pag magkakasama yung old at saka new, gusto rin namin i-mentor yung mga bagong dumarating. Isa sa mga pangunahing bisita at exhibitor, si Beauty Derm President at CEO Rhea Ticochetan. Kasi para mas nakita pa natin na ang dami na parang suppliers dito sa Central Luzon. Para naman yung mga ikakasal dyan at mga gagawa ng events, gaya yan, ang anak ko magdedebo na. So kailangan ko na yung tumingin ng mga suppliers para sa aking anak. So nandito kami ngayon to support also Klesa at syempre ang aking dating boss. Dito po ako ng 12 years dito sa Savers Group. Kaya naman basta't available ay nandito lamang kami to support him. Nakiisa rin sa event si Beauty Derm Ambassador E.A. Guzman. Lahat ng mga 70 exhibitors dito, they need support. And then syempre sa lahat mga events like weddings, birthdays. So andito kami at ang Beauty Derm para supportahan sila. Starting today, July 3 until July 5. Kabilang sa mga first-time exhibitors, ang Sunday Bar by Eco Treats, offering do-it-yourself Sunday na perfect para sa mga birthday at iba pang celebrations. Napaka-rare nung may mga ice cream machine. Kasi pag may mga sa mga ice cream is mga scoop lang, mga sorbetes. Kaya naisipan namin to is yun nga, dahil rare siya. Then yung pagkakaiba niya is hindi katulad sa mga ibang Sunday, ice cream sundae is sila yung nag-scoop. So minsan nabibitin sila ganun. Dito is only. Nasa sayo kung maubos mo or hindi. If magbubuk po sa event, may QR po. Then follow po sa Eco Treats Sunday Bar po sa Facebook. Nandito rin ang mga nail studio na in demand, lalo na sa mga naghahanda for special occasion. Dahil po alam naman natin ng mga bride, gusto nila magpaganda, magpapamper bago po ang kanilang wedding, ang kanilang special day. Ayan po, kasama na po sa nails yung pagpapaganda at pagpapamper. At syempre, hindi lang naman po gusto nila na simple design lang. Ngayon po, napaka-wide range na po ng ating mga design. Kaya mga gusto po nila mga inspo na nababagay po sa motif nila. Ayun po, perfect. Kaya ko pong gawin. Patok rin ngayon sa mga events, sa mga photo studio o photo booth na mala Korean ng style, katulad ng offer ng The Samson Studio. The Samsons is offering varieties of photo booth or what we call event souvenirs po in the events world. So we offer a photo booth and studio booth. We also have our newest booth po, yung Korean type booth. So pwede po siyang regular angle and pwede rin po siyang high angle. Perfect for any kinds of event. At kabilang din sa mga inaabangan sa reception, ang mga appetizing na grazing table. Kasi po ngayon yung grazing table or appetizer, mas masandi nga po ngayon lalo na karang events like weddings, ganyan. Once po na dinatang rin guys, syempre po rin mag-expect na lang food agad. So, masandi nga po yung grazing dahil ati na lang bukod king mama nga nila, ati lang pang
kahit na masanting, like itang setup na, masanting niya. So mag-enjoy na pa rin po rin guest. So alila mabuburyo na makanyan. Naki-join din sa Expo ang Croissant de Pampanga, offering French pastries na tatak Kapampangan. And we also participate sa mga expo like this since syempre dapat tamo din pong mag-explore other kailangan tayo pong i-outing kaya katamong products as well. And of course, hindi lang naman po tayo sumasali sa expo just to showcase what we have, but to syempre makipag-collab din po or akit din po ring other businesses as well. So ito po yung metong din pong goal me. Tatakbo ang Premier Event Expo 2026 hanggang July 5 at bukas ito sa publiko mula 10 a.m. hanggang 8 p.m. sa Premier Ballroom ng Best Western Plus, Metro Clark. This is Patricia Mamangon on the spot.